What's up guys? Good morning! Welcome dito sa aking channel. Today meron akong gagawin testing na aking nabili electronic skateboard. Ito yung mga makabagong technology. Actually luma na daw itong technology nito, but for me it's new kasi medyo outdated na ako sa mga gadgets. Hindi siya ganun kahirap i-ride. Siguro kahit bata kaya siyang i-ride agad. Ito yung remote niya. Meron siyang forward and backward na options. Kung beginner ka, ganda kasi meron siyang beginner mode, meron siya normal mode kung medyo marunong ka na, at kung pro na pro ka na is meron siyang pro mode. Number 1, bago tayo mag-ride, make sure may safety tayo. Helmet, syempre. Number 1, huwag niyong kalimutan ng helmet ninyo. Mag-gloves kayo para in case masubsob kayo, hindi masugatan yung mga ano. So, ayun, tara. Let's go. Let's ride. Alright, so ayun guys, tapos na yung ating skateboard ride. Nag-enjoy ako, sobra nag-enjoy ako. Nakakatakot lang talaga pagka hindi ka talaga marunong tapos nag-skateboard ka. Kasi yung balancing tsaka yung maneuvering niya, laging kailangan nakafocus ka dun eh. And at the same time, syempre kumukuha ka ng video. So ingat lang, and always wear your helmet and gloves, protective gears kung meron kayo. Kung ano yung komportable kayong isuot na mapoprotektahan yung bala. Anyways, thanks for watching guys. That's it for today. Thank you so much. I'll see you on the next one. Ciao, ciao.